tulo ka barkada. Sabi, ay. Wow. Kapayas. Santa Kobe. Ay, di ko kabar mo sa ta. Ay, di ko lang. Uy, tao. Wala. Musta na ang tao ng naging ng biyoy? Ano naman yung mga bunga tao? Ay, nanig. Saka, hindi bulig. Bulig na yung papayas. Hindi kuwente. Ako ng pot lang ron. Ayaw mo. Banda. Sorry. Huy! Aw! One call ba ka ng... Nagbantay ko si mong saging na manguha ba ka ng... Sig, na manguha niya. Si call, kay sige na ko rin bantay ng saging. Kung sa bantayan, imuhin kasagingan. Dili ni mo yung kasagingan ha. Tayo paghilabot ani kong kasagingan. Kat pa kaani kong kapayasan ha. Sige lambusan ti karon. Ako ah! Buang man tong batagi na kung buang. Manawag balik to diri bapat ko no. Ato. Kay magtagad ko ato kung baboy. Kapoy na tong bata ato. Din. Oh, tambok dito sa kumbaboy, yung tambok na siya. Tambok sa kumbaboy? Ha? Ay, rin kabala ka din. Pakana ang natin. Ha? Butuan, jigay ka. Ako, pakana ang natin ka. Pinabuang lagi ng tuhanag. Yelo ka, nagbaboy. Buang jod. Ang gilit mo anak sa lingin niya, batay mo ito siya.